aking kusina. Ngayon po ay magluluto tayo ng no-bake pan pizza. Mag-uumpisa tayo sa paggawa ng ating pizza dough. Ito yung mga kailangan natin. So kakailangan na natin ng harina, maligamgam na tubig, asukal, instant yeast, iba po ito sa active yeast ha, oil, at kaunting asin. So yan, mag-uumpisa na tayo sa paggawa ng ating pizza dough. Sa isang bowl, pagsasamahin natin yung harina, asukal, yung yeast, kaunting asin, and then saka natin hahaluin mabuti hanggang sa mag-blend yung mga ingredients. After natin ma-mix, ilalagay na natin yung ating oil. At saka yung tubig, kalahati lang po muna. And then hahaluin lang natin to hanggang sa ma-absorb ng harina yung ating tubig. Kapag medyo na-absorb na nung ating harina yung nauna nating inilagay na tubig, ilagay na rin natin yung the rest ng tubig. Pagkatapos, saka natin haluin mabuti. Pag naging ganito na yung ating dough, umpisahan na natin itong inid or masahin. So, una, idadust muna natin ang harina, yung ating work surface. Saka natin ilalagay yung ating dough. Yan. Ininid lang natin to or mamasahin for around 5 minutes or hanggang sa maging smooth yung ating masa. So yan, tuloy-tuloy lang yung pag-inid natin, mga around 5 minutes. Ganito yung magiging texture ng ating dough. Yan, as you can see, medyo smooth na siya and sobrang pliable. Pag ganito na yung ating dough, ipo-form na natin into ball. And then, saka natin ilalagay sa isang bowl. At lalagyan ng konting oil. Canola oil po ang ginamit ko. And then, tatakpan natin gamit ang cling wrap or kaya naman ang kitchen towel kung alin po yung available. Kapag po cling wrap yung ginamit natin na pantakip, bubutasan lang natin ito na maliliit gamit ang toothpick. So yan, pag okay na yung ating dough, hahayaan lang natin itong mag-rest at hahantayin natin maging double yung size. Bale, 1 hour po yun. So itatabi muna natin. Habang nagre-rest yung ating dough, prepare na natin yung toppings. Kung i-bake natin yung pizza, pwede nyo na skip yung part na to kasi pwede nyo naman siyang idiretsong ilagay dun sa ating dough. Pero since pan pizza tayo na no-bake, lulutuin na natin yung ating toppings. Bali, I kept it simple. I use only ham at saka pepperoni. And so, bali, ginisa ko lang yung ating ham at saka yung pepperoni. Nasa sa inyo po kung anong gusto nyong toppings, pwede kayo magluto ng chicken or meat na pang-toppings. Pag okay na yung ating ham at pepperoni, itatabi lang natin to at saka palalamigin. After 1 hour, eto na yung ating pizza dough. As you can see, nag-double na yung size niya. So, yan. Gagawa na tayo ng pizza crust. Ipapunch lang natin yung gitna para mawala yung hangin.
Pagkatapos, idadust lang ulit natin yung ating work surface kung saan natin palalaparin yung ating pizza crust. Bale, ganito po yung texture ng ating hinahanap sa ating pizza. Yan. Smooth siya and sobrang pliable. Yan, palalaparin lang natin yung ating pizza dough para makagawa tayo ng crust. Pwede po kayong gumamit ng rolling pin para mas madali, pero pwede rin lang naman ng kamay. So yan, ito na yung ating pizza crust. Bali, paaangatin lang natin yung edges para yung sauce at saka yung cheese ay hindi umawas pag natunaw. Yan. Bali, nakagawa po ako ng mga 8 inches na pizza crust dun sa ating recipe. Pagkatapos, tutusukin natin ang tinador para mawala yung mga air pockets dun sa ating dough. Ngayon naman, i-grease na natin yung ating pan kung saan natin lulutuin yung ating pizza. Maglalagay lang tayo ng konting mantika and then spread natin. Saka natin ilalagay yung ating na-form na dough. Yan, ayusin lang natin and make sure na yung edges ay nakaangat. At this point, hindi pa nakasindi yung ating stove ha. Okay na yung ating dough. Tatakpan lang natin to and then lulutuin natin sa mahinang apoy for around 5 to 7 minutes. After around 7 minutes, ito na yung ating pizza crust. So, babalik na rin natin para lutuin din yung other side. Tatakpan lang ulit natin to and then hayaan natin maluto yung other side for another 7 minutes. After 7 minutes, babalik na rin ulit natin yung ating crust. Okay na siya. At this point, pwede na natin ilagay yung ating mga toppings. Mag-start tayo sa paglalagay ng ating pizza sauce. Yan. Bale Del Monte Italian style po yung aking ginamit na pizza sauce. Nasa inyo po kung ano pa yung gusto nyo gamitin. Pwede kayong gumamit ng tomato sauce and maglagay na lang ng pizza seasoning. Kayo na po ang bahala. Then, lalagyan natin ng isang layer ng mozzarella cheese. Saka natin lalagyan ng toppings na niluto natin kanina. Ito po yung ham and pepperoni. For additional flavor, maglalagay din tayo ng green bell pepper at saka ng sibuyas. And then, another layer ng mozzarella cheese. Pag okay na yung mga toppings, tatakpan ulit natin to and lulutuin natin for 7 to 10 minutes. And 8 minutes later, tcharan! Ito na yung ating no-bake pizza. As you can see, natunaw na yung ating mozzarella cheese. Ready na to. At ito na po ang ating no-bake pan pizza. Titikman na natin. Kung nagustuhan niyo po ang aking recipe, huwag niyo pong kakalimutan na i-like yung aking video at mag-subscribe sa aming channel for more recipes. Thank you for watching and enjoy!